guys. Ako na mag-hop. So, unsa tong storyahan karon? So, sound effects. Ito man So, among sudan kay, unsa ni? Adobo, Adobong pork, rice, buttered chicken. Ang binang buttered chicken. Buttered Siyempre, chicken. pakita mo. Oh, vlogger ka. Ako pa na vlogger. Char. buttered chicken. Buttered chicken. Buttered wife. Buttered wife. Buttered girlfriend. Buttered girlfriend. Ouch. Then, we have Pwede yan, no? sinigang na hipon. Sinigang na hipon. Sinigang na star. So, Ala. mainit. Milapon. Okay. So, mga una ta. Ngayo na lang po diri. Tapos. Tayo. Tapos. Pa-bebs. Huh? Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Perfect yung music. Kasi naabot na buwan. Gago mo. Nagpa-music ko yung timing mo tayo sa tong vlog. So, nami, hipon. Imagine how Turbanes is that. How to eat. How to eat hipon using spoon and fork. How to eat adobo. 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 May arineo. Adobo. Ay, nahihirapan talaga ako dito ay. Naku. Ang hirap talaga. Gusto ko mag-Tagalog na lang. Pero, Ang alam sarap niyo, pala nito. Ang hirap talaga. Uy. Ang hirap ang konya. Hindi na lang. Anong gusto nyo? Comment lang kayo, Char. Subukan. Mag-comment na lang kayo sa video dyan lang sa baba. Kung anong gusto nyo mga gawin namin sa vlog namin. Char! No man! No man! Dili. Masaklap po ang buhay namin ngayon kasi hindi kami Nakapag helmet diving. Yun pa naman yung anong intro mo kanina. Alam mo ba yung tatang epic fail! Ka-epic sa iyo mo ang vlog. Sabi pa kayo na, padulong ikaroon sa Isla Reta niya, diri, at tumuloy ko, helmet diving mo. Ang ending, pagdating namin dito, sabi ng girl, binagyo, wala akong helmet diving. Balik na lang kayo dito kapag naayos na nila. Balitaan namin Hindi kayo. daw kayat today. So ngayon, siguro magkakayak na lang kami. Kaya, ingon ka mag-Bisaya ka. Ang nga, kasi isa pala lang. So, Bisaya ni siya nga vlog. Day, okay. Konyaw. Ay, magkunyo, day, bi. Alisod ba? Uy, nahirapan man ako ng ganyan, uy. Ma-hard man yan masyado. Hindi man ako naturuan yan sa school. Challenge ba ito ni Gladys sa to? Mag-challenge sa challenge. Close na kayo mo? Close na kayo mo? May pa magasuri ako. Kung may shop ni Gladys. Gachat ko saya. Baga ang kagnawa. Nakuha ko yung friend ni Kan-Kan. Bawal makanin, di ba? Ikaw lang ka. Wala. Palitan din mo sa ani. Bawal sa ani, bi. Ano ko ba? Look, grabe na wigo ni. So, Suporta mo. May ganun sa bawal pa na. sige, kaon pa chan! Hana chan ka nang as in mukuyos. Ay, mukuyos. Muhupong ka diha. Video man ka sagit kay kuno. Kita nimo ko mga bad sides. Edit out. Hindi nga, no?
Magkatalan. Ayaw to yung slow mo ah. Ayaw ko, nag-ano ko mo. 3 weeks later. Many months later. Diyan, ayaw ko ba yan? Diyan, makita ko mga expressions ba? Ba na mo, ano? Makita din Mayan siya mamaingat sa itong pa-force evict. Yan, na-stress ko, tanawa. Pero, thank you for mga bangkero. Na-force evict. Kabalo sila ginabuhat o nakaanto mi diri sa safe. Perting buha ko sa mga Bus na lang, safe bus. Grabe ka adventure ano. Lahat. The struggle is real. The struggle is real. Very real. Tara manakain na to. Day 2. Day 3. Ate, pwede ba bilhin ng Coke? Miss mo? Opo, miss na miss ko. Pautang daw po ng itlog, sabi ni Mama. Oh, ito. Ililista ko ba? Kayo po, kung gusto nyo po, i-drawing nyo. Depende po sa trip nyo.